exhale. Okay na. Higa ka. Okay, wait lang. Aalis ako. Hindi ka makakaya. Nandito ako. Wait lang. Naganon ko po siya. Simpan. Hindi po. Okay. Sige, sige. Tumunog. Kulang pa. Tumunog. Taas ko pa. Taas ko konti. Ditong kuha ng teacher. Ha! Okay? Kaya na kasi nakawa na siya. 65. Oo, nakawa pa tayo mabigat. Heavy duty ginawa ko kuya. Lalagyan pa ta. Hindi, ayun, di ba? Ang mga pili ko na ng mga stock. Okay. Ang 160 eh. Medyo great yung ginawa niya. Kaya mo pa. Okay ka lang, tatay. Ayan guys, naka 150 si 165 si kuya. 165 po. Ayan. So ito po yung mga sitwasyon misal ng ating mga stock center panangangan talaga Makati. Talaga sobrang katilon. Eh, si kuya talaga siyempre sobrang katilon ng pampers. Okay ka na. Siyempre. Siyempre. Ano kuya? 165. Ano nga? Yung ito talaga na pang impiyersa mo. Lakas mo kayo eh. Ayos na yun, ha? Ito mo papalaks sa'yo. Sa kuryente. Musta yung dibdib mo? Hinga mo? Okay lang? Kumakabog dibdib mo. Lakas mo. Kumakabog. Kati siya. Sobrang siguro kati ka na, no? Sobrang kati, no? Oo, siguro kati. Sana yan. Inhale mo nga. Inhale, exhale. Hindi kasi siya nakainom ng gamot kanina ng isa. Okay yan. Pero hindi ka nahirapan mo yan. Kabog lang. Kabog lang, kabog lang. Sabihin mo lang kasi. Inhale, exhale. Tapos relax ka na. Ha? Ay, nakakati si kuya, no? Bawala si kuya, no? No, ano? Makati, no? Siguro sobrang kati, no? Katabi siya, Makati. Makati! Katiin mo! Kasi hindi lang kakati na tatalantay tao. Eh, hindi naman niya sabihin kasi kung saan ka baba, itaas, kinakamot mo at lahat. Siyempre, nagkakamot ka naman eh. Nagagalit pa siya. So, siguro kati lang, sobra, no? Dami ko lahat. Ah, lahat. Eh, paano nga lahat? Oh, pa? Yan. Ayos na yan. Wala pa. Yan. So kanina guys, pagod nyo kanina, medyo yung kati ni Kuya, sobrang kati, kaya yung reaction niya talagang nabigla siya. Sobrang kati nun. Sa may likod niya. Mas pampers na. Nababawasan yung kabog ng dibdib niya. Nababawasan na. Relax ka lang tatay. First time ko, sa loob ng isang buwan. Ako yan, no? Dos, 4. 1. 2. Dos. Kasi nakakagalaw po eh.
Kaya sa tustos nakakagalaw na. Yan guys, ito yung aming last program namin. So kanina, nagawa ni Kuya yung 165. So yung lakas niya, na-test natin kanina talaga nag-improve siya. Kasi kahapon nakagawa siya ng 140. So ngayon nagdadagan ng 25, no Kuya? Ano, sister? So nag-add siya ng 25, no? Naging 165. Wow, grabe. Lakas ni Kuya, kaya napagod siya ngayon. So after noon, na nirelax namin siya ni teacher. At nagkaroon ng konti pangangati kanina sa may likod niya. And then, so kinulat ko yung video. So ito ngayon yung kanyang yung program. So okay na si Kuya. Nakarelax na. At nag-undergo siya ng digital therapy. Ayan. So nasa muli po. Ito po si Modern Monkey Ping to po. Please don't forget po. Ingatan niyo po yung sarili po natin. Tandaan niyo po, hindi po na kinakain natin ay dapat i-monitor po natin kinakain natin. Check always yung mga pumapasok po sa ating katawan. At yung sa pagtatrabaho po, wag po tayong do not overwork. Iwasan po natin ang magkaroon ng over-fatigue. Ayan. So ito yung nagkakos ng mga stroke. Sa labis na pagkain mamantika, over-fatigue, stress, so sa lahat po yan. The number one po is trust in God and keep praying to God. Yung ating pamilya, ilapit po natin sa Diyos. Ayan. Para mas we are protected and covered by the blood of Jesus Christ. Nasa muli po, ito po yung aking updated therapy. Si Kuya Jaime po ngayon ay naka 165. Sarili niya po yun. Wala pong spot, masyadong spot. Sarili niya po yun. So ito po yung sign na na-improve na yung kanyang lower limb, upper back, at mga ligaments and muscle po sa kanyang lower limb. Ayan. God bless po. Sa lahat po ng anak po ni Ate Helen at anak po ni Kuya Jaime, sa lahat, family clan, sige po lahat, shout out. Kaya makate. Hello, man.